Hello! So, it's me, Kimi of Lakay and Kimi. Yan, so, Naks naman. good evening sa inyo guys! Anong good evening? Siyempre, overall tayo. Oh yeah, good morning sa inyo guys. So, ayan. Today, mag-unbox na naman tayo ng isang produkto from Inplay. So, ito ang Inplay Stx540 combo in pink edition. Okay, so, guys, itong Inplay Stx540 combo, actually, okay, we have here pink edition, meron din white and black edition ito. Okay, so, today we're going to unbox the pink edition. Okay, pang ano muna natin, yung pang tawag dito, buhatin mo siya ganyan. Yan. 3, 2, 1. Okay. Alright. Ano? Okay. So, ayan. STX combo, we have here 4-in-1. Meaning, apat pong laman ito, guys. We have the extended mousepad. Alright. We have the pink keyboard. Of course, the pink mouse and the pink headset. O, yan. So, picture pa lang, mga lods. Yan. Mukhang maano-ano na siya. Okay, so keyboard, sabi dito, compatible with USB 1.1 or 2.0 interface. Keyboard line niya, length is 3.2 millimeters by 5 by 1.3 inch. Okay, copper siya, copper clad steel, wire drawing. Of course, may RGB backlight, multimedia controls F key, 5 feet tangle free USB cable. So, mahaba-haba ang kanyang kable. Yan. Wired po ito, mga lods. Okay. So, ang mouse niya, DPI of 1, 2. And the cable USB length is, ano to, 7 colors. Sabi niya dito. O, tingnan na lang natin. Ayan, Ito. ergonomic Okay. design. Okay, so, syempre, Maganda to sa pink build ah. of course, Okay. bagay na bagay to sa So, mga buksan natin dahan-dahan dito. mahihilig sa ano dyan, pink. Okay, so buksan na natin mga lods. Alright, okay. Mukhang ganyan siya. RGB, illuminated. Wow, alright. So, yung keyboard guys, of course ito, pag sinaksak, ano siya, illuminated yung ating keyboard, RGB. Ang ganda, so may numpad. So, bagay na bagay sa mga kailangan ng numpad dyan guys for their work. And, ano pa bang tawag dito? Mechanical light? Parang mechanical like siya. Yes. So, not really sure sa keys, pero mechanical like yung tunog niya. Good naman. Good Oh, ang ano niya. good. Ayan. And then, we have here the cable. Pati So, so, wired wireless siya, ba siya? guys. Wired Oh, siya. wired, No? wired. Medyo mabigat din siya, oh. Oo nga. Medyo mabigat Medyo siya. may kabigatan siya. So, ibig sabihin, sturdy yung pagkagawa. USB type. Yes. Okay. We have here, of course, the extended mousepad. Hindi na natin bubuklatin. Huwag natin ito, buklatin. guys. Basta Extended siya, pink, color pink. So, mahaba-haba. Most likely, parang ganito siya kalaki. Or Mahaba 80 siguro, ganyan. 80 by 30 something. Yan, ganyan. Mm. Okay, so yan. And then, place lang natin dito, guys. Let's get the mouse. Illuminated din to, guys. Ang ano DPI niya is 1, 2. So, yan. Pag magsiset ka, I don't know kung pwedeng Oh, iset yan, yan, yung yan. Tama dyan yung 1, sineset. 2. Okay, so Ganda wired din tingnan siya. mo. Gaming. Yes. May purpose ba to? Ah, wala dyan ng ilaw. Yan Oo, sigurado. for ano. Napakaganda. Yeah. Cute niya, guys. Yan. Headset. And of course, the headset is a touch of pink and gray shade. Audio jack siya. Audio jack ba siya? Pwede natin i-open ito, Saan mo? guys. Sukat mo sa ulo mo. Sukat ko sa ulo ko. So, ayan. Wired, of course. We have here USB. And, ayan. Jack type siya. So, Jack mic and yung headset niya. Tapos yung USB na yan para yan sa ilaw. Of course, meron siyang mic. Ano, Ah, sukat sa ulo. Sukat sa ulo. Wow. Bitaw ah. Nakatakpan ng kamay mo. Ah, oh. Yan. Yan. Baka illuminated din yung side nito, guys. Okay, huwag mo nang bugahan ta. Okay. Ayan, may volume control sa ano. Sa i-roll gilid. up. Yan. Okay. Okay. So, gray color, gray. A touch of pink and gray.
Sila ang bagay kasi na combo. Okay, so yan mga guys, ang laman ng ating STX540 4-in-1 combo box. Okay, you can avail this of course here at BTech Computer Store. Okay. Saan ulit tayo located? Yes, we are located at room 214, second floor of YMCA building. Here in Upper Session Road. So, malapit lang po kami sa baba ng SM. And of course, sa tapat namin is BDO Luneta Branch. Yan. Okay. Hanapin niyo lang yung magandang tin. Charis. Alright, so thank you guys. See you again on our next unboxing episode. Yan. Bye-bye. Bye! Lakay is, yan. Andyan Yeah. nag-video siya.